Kapampangan word for today. Makuris. So, makuris. Let me know if sa town ninyo, Kingkea kayong balen, it has a different usage. Because from where I grew up, makuris, I think its root word is kuris. Means nahihiya. Parang coy. Nahihiya, ganon. So, yung salitang makuris is usually used kapag nagde-describe ka ng batang babae na mahiyain, or when the person doesn't feel confident enough to the point na nahihiya siya. Kasi naalala ko ng bata kami, for example, sabihin sa akin, patingin nga ng bago mong damit, aliko bisa, marini ako, ayoko, nahiya ako. Tapos, ang reaction ng mga lola namin or tita, ganun, mga magulang, kakuris na. Sabihin namin, bakit ka nahihiya? Ganun. Ang mahihiyain mo naman. Parang ganun, no? But, I'm not sure if it has a different definition sa ibang towns ng Pampanga. From where I grew up, makuris. Kuris means nahihiya. No? Hiya. Yun. So, I think, makuris is tied up sa isang tao na merong introvert personality. No? Kapag nahihiya siya to show something or alam mo yun, to display something or parang gano'n. No? So, let me know if makuris, Kingkea kayong balen, it has a different meaning because yun ang alam ko, no? Na usage sa amin, sa gitna ng Pampanga, bandang Libutad, ni Demakatway tayong gagamitan ta. So, yun, sana tamo makuris. If you like my content, please hit follow or subscribe. Ako po yung El Takashi. Dakala, salamat po. God bless.